Hi mga bossing! Meron tayong chest freezer dito na Condura brand. Ayun, inverter yan mga bossing ha. Ayan, testing natin, buksan natin siya. Wow, ang ganda naman. Meron na rin siyang glass sa ibabaw. Ang cubic niya is 5 cubic po. SRP niya is 16,495. Mabibili nyo lang ng 12,499 na lang po. Last one na po ito ha. Ayan, Condura brand. Ay, dito naman tayo sa kabila. Meron din tayong Medea 5 cubic at 9 cubic. Ito yung 5 cubic nakabalot pa, pero i-flex ko na tong 9 cubic po na chest freezer. SRP nito is 17,995. Mabibili mo na lang ng 13,499. Ayan, flex natin, no? 13,499, nag-iisa na lang po yan, ha? Ayan, no, nai-slide po yung ano niya. Meron na rin siya mga accessory dito. Ayan, kompleto po yan, ha? Meron din tayong 5 cubic, itong kabila natin, Medea. Ang SRP niya is 16,095. Mabibili mo lang ng 12,500. Ayan, meron din tayong mga aircon dito, mga bossing ha, saka mga portable na aircon. Ito aircon to, no? Ayan, 1 HP mga bossing. SRP niya is 17,998. Makukuha mo na lang po ng 13,999. Ayan, marami kang pagpipili ng appliances, refrigerator, air cooler, mga chest freezer, smart TV. Location natin, Garnica 1 Commercial Equipment Wholesaling, Toro, Bukawi, Bulacan. Cash on delivery, Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat!